magandang maganda gabi kong gabi at magandang araw kong araw. Uh, ang ituturo ko naman yung sa inyo ngayon ay tungkol sa digital tester. Kung mapapansin nyo, meron tayong mga piyesa diyan sa, sa itaas itong tester. Na kung saan ituturo ko sa inyo kung paano gamitin itong digital tester para mag-check ng mga piyesa. Pero bago yan guys, tuturo ko muna sa inyo ang pagbasa ng digital tester. So mula dito guys sa baba, ito tinatawag na 200 mA. Ito ay 20 mA, ito ay 2000 microampere at ito ay 200 microampere. Ito guys ay ginagamit sa pag-check ng amperes. Pagdating naman dito sa kanan, kung mapapansin nyo, kulay pula siya. Okay? So hindi lahat ng kulay pula ay AC, at hindi lahat ng kulay puti ay DC. Kumaging aware kayo sa simbol niya. Kung mapapansin nyo yung letter B niya, doon sa baba niya ang simbol niya ay DC. Ganyan guys ang simbol ng DC. At kung mapapansin nyo naman dito sa kabila, na kung saan ay kulay puti, ang simbolo uh, simbol niya ay AC. Kaya ito guys ay AC at ito naman guys ay DC. So kung babasahin nyo mula dito sa baba hanggang itaas noon, so ito guys ay 200 millivolts, ito, ito ay 2000 millivolts or 2 volts, at ito naman guys ay 20 volts, ito ay 200 volts at 250 volts DC. So lahat yan guys ay DC. So pagdating naman dito guys, ito ay two, 250 volt AC at ito ay 200 volts AC. So pag kung babasahin naman natin itong kabila guys, so itong kabila naman guys ay ometer. Ito ay ginagamit sa pag-check ng uh, continuity or, o kaya naman ay pag-check ng mga ohms. So mula dito sa baba guys, ito ay 200 ohms, ito ay 2,000 ohms or uh, 2k, ito ay 20k or uh, 20,000 ohms, ito ay 200k or 200,000 ohms, at ito naman ay 2,000k or 2 meg, meaning 2 million, 2 million ohms. At ito naman ay 20 meg or 20 million ohms. Yan ang ometer. So dito naman guys, kung mapapansin nyo, meron tayong sign di, san dito at sign dito sa baba. Ito ay sign ng diode at ito naman guys ay sign ng buzzer. Itong buzzer na ito guys ay ginagamit ito sa pag ng uh, ng pisa na kung saan ay uh, check nyo kung kung alin doong paa ang nakakonekta sa ground. So kapag ka, alimbawa che nyo kapasitor, kinakailangan isa lang sa paa ng kapasitor ang tutunog. Kapag chinik nyo yung pangalawang pa at tumunog, ibig sabihin, shortage yung kapasitor o may shortage sa linya. Ganun lang guys ang paggamit nitong baser. At ito namang guys itong diode, ang paggamit naman itong diode guys ay ang pagchecheck ng mga diode na tulad nito. Dito chinecheck. So pwede rin naman itong diode nito, i-checkin din dito. Ngayon, ang problema minsan, nagkaka-problema tayo kapag ka nagchecheck tayo ng diode at ang ginagamit natin ito minsan lang yon pero ito, ito namang guys na na dahil nito kapag chinek nyo sa transistor okay siya pero pag chinek nyo itong pag ginamit nyo naman itong um, ohm na ito sa transistor ay may pagkakataon na hindi siya gumagana kaya guys malimit ang magagamit nyo kapag ka ganitong uh, pangkaraniwang transistor ay diode din kasi ang nasa loob ng transistor na ito ay diode ito ay may dalawang diode sa loob. Ito yung mga normal transistor. Okay? So, naituro ko na sa inyo guys sa pagbasa dito sa sa mga numerong ito. Ngayon, naituturo ko naman sa inyo ang sa setup Setup nya guys. So, kung kayo ay magbabasa ng voltahe, ang laging uh, negative kom new o negative probe ay sa gitna. So, ito permanente na sa gitna. Huwag nyo nang babaguhin yan. So, ngayon, ang babaguhin nyo lang dyan ay itong pula. Okay? So, kung mag-check kayo ng voltahe, dito nyo siya ilalagay. Okay? Ngayon, kung mag-check kayo ng ampere at saka ohms, dito nyo siya ilalagay. Okay? Ganyan yung setup ng digital. So, may tatlo siyang butas. Umpisa na natin na pag-check dito sa mga piyesang ito. So, ngayon, ang una nating check ay mga battery. So, kung mga battery ang ating check natural na siya ay volts. So ilalagay natin siya dito. Okay. Dahil siya ay 9 volts, unahin natin ng 9 volts na ito. So hindi siya kaya ng 2,000 millivolts. Dahil itong 2,000 millivolts ay equivalent lang siya ng 2 volts. So kaya ilalagay natin siya sa 20 volts. So, kapag check-in naman yung in ito, lagi nyong uunahin ang positive gaya na sinabi ko nung una so itong side na ito positive at itong side na ito ay negative so ilalagay nyo muna ang positive dito at ilalagay nyo naman ang negative dito tingnan natin so siya ay may reading na 1.7 volts so kung 1.7 volts ang reading niya sa 9 volts na given niya, ibig sabihin nito ay hindi na natin magagamit kasi napakababa na ng kanyang voltahe. Okay, tapos na tayo dito guys. So ngayon naman, ito naman natin che-checkin. Itong AA battery. So ganun pa rin ang pag-check nito guys. Lagi nyo hanapin ang positive. Ito yung positive. At ito yung negative. So ilagay nyo dito ang positive. Okay. Pagkatapos, okay. ilagay nyo dito ang negative. At pwede rin siya nakaset up ng 20 volts dahil napakaliit naman ang voltahe nito. Okay? So siya ay may reading na 1.61. Ibig sabihin magagamit natin itong uh, itong uh, battery ng ito dahil maayos pa yung kanyang voltahe. Kung bakit siya sumobra ay dahil sa kanyang amperahe dahil bago pa siya. Okay? Ngayon guys, tapos na tayo sa battery. Kung gusto nyo makita ko pa paano man gamitin itong AC, so balik natin. Okay. Kung so, meron tayo ditong outlet, tapos ganun pa rin ang setup, ilalagay nyo siya. Dahil sa ang ang bultahin nito ay 120 lang, so pwede na siya sa 200. So kung 220 naman ang inyong chichikin, ilagay nyo siya sa 250 para hindi masira ang inyong digital tester. Okay. So, nakaset up siya ng 200. Okay, tingnan natin na reading. Ito guys, kahit magkabaligtad, dahil naka-AC naman tayo, alternating current, kaya kahit magkabaligtad, walang problema. So, ilagay muna natin ito dito. Okay. Tingnan natin na reading. So, reading niya ay 120.9 AC. So, yun ang voltage na nakuha natin dito sa outlet na ito. So, ganun lang guys ang paggamit ng digital tester kapag ka sa voltahe naman ng AC. Dito lang naman yung iseset up. So, ngayon naman guys, tapos na tayo sa AC. Kaya, check naman natin ngayon ay itong mga piyesang ito. So, hindi na siya na nangangailangan ng voltahe. Kaya, ililipat na natin itong punang ito dito sa mga pang-check ng ohms at saka ampere. Okay? So, lagay natin dito una natin checkin itong diode. Okay? So, sa pag-set up ng diode, kung gusto nyo ma-check yan, ilalagay nyo rin sa diode. Okay? Nakita nyo yan, may diode dito. So, ngayon guys, para sa inyong kaalaman, kung ang gagamitin nyo ay analog tester, kung magiging palo kasi sa, sa analog tester nitong diode nito, na ay nakaayon siya na kung saan itong may guhit nito ay positive sa analog tester at negative naman yung walang guhit sa analog tester ngayon iba dito guys sa digital sa digital guys baligtad kapag ka ito ay iniayon ko let's say itong pulang ito ilalagay ko dito sa positive wala kayong ma makukuhang reading guys pakikita ko sa inyo okay see ito guys ang ibig sabihin nito guys ay 0L o line. So, kung mapapansin nyo, wala siyang uh, resistance. Okay? So, pag binaligtad ko ito, guys, let's say ganito, kukontrahin natin yung symbol niya. Dito natin lalagay negative. So, dito kayo makakakuha ngayon ng, ng numero. See? Nakita nyo? So, nakakuha tayo ng 148. Okay? So, pag binaligtad ko yan, guys, gaya na sinabi ko sa inyo, ang diode ay uh, papalo siya sa kabila at sa kabila naman ay hindi. Pagdating naman sa digital, may numero siya sa kabila at sa kabila naman ay wala. So, ganun ang mangyayari pagka diode yung chinecheck nyo. So, wala. See? So, ibig sabihin, kapag kaganyan na nakita nyo, good itong diode ito. So, itry nyo o itry natin i-check dito. So, gamitin natin itong uh, 200... Uh, ohms. Okay. okay. Kinontra natin. So, ganyan. Tumatakbo siya ng 105.7 sa setup na 200 ohms. Okay. So, pag binaligtad nyo siya, dapat wala kayong mak makikita ang numero dito. Maliban dito sa simbol nito ito. Okay? See? So, pag binaligtad nyo ulit, merong dapat numero kay makita. Okay? So, ibig sabihin guys, itong diode na ito ay gawa. So, tapos na tayo sa diode. So, ngayon, ito naman na che check natin guys. Ito guys, uh, sa aking tingin ay 0.3 at ito ay 5 vans. So, makikita natin ito sa, teste, sa digital tester pag tinester natin. So, ngayon, dahil sa 0.3 so i-set up natin yan guys sa 200 ohms so tingnan natin so ito naman pag check ng resistor kahit magkabaligtad to kahit baligtad rin to parehas ang resistance na inyong makikita okay. Tingnan natin meron siyang so may nakakita tayo guys point 3. So, ibig sabihin, ito ay orange. Hindi siya red. Okay? So, pag binaligtad nyo guys yan, ganun din ang makikita nyo. Dahil pwede nga nyo siyang chicken ang baligtaran. So, ganun din ang makikita nyo kapag ka binaligtad nyo siya. Okay? See? 0.3 ohms. Okay. So, ibig sabihin, ito ay orange. Hindi siya red. So, ngayon, tapos na tayo dito sa resistor na rin ito. So meron din tayong isa pa ditong resistor. Checkin din natin to. Ganun pa rin. Ito guys ay 4 band. Siya ay brown, black, black. Ito ay 10 ohms. Ganun natin. So wala. Tingnan sa kabila. Balik natin. Wala. So, ibig sabihin guys, itong resistor na ito ay sira. At ang tawag guys sa, pag, sa sira ng resistor na ito ay open dahil wala kayo makitang numero sa digital tester. Ngayon kung siya naman ipapalo, at sumubra naman yung kanyang uh, numero na lumampas siya sa numero na dapat niyang uh, given, ay shortage na itong resistor na ito. Hindi na rin siya magagamit. So tapos na tayo dito sa resistor. So, tumungo naman tayo dito sa kapasitor. Itong kapasitor guys ay may microfarad na 150. Ito dapat ay magkakaroon siya ng numero at pagkatapos yung numero yun babalik sa zero. At itong pagchecheck nito guys ay baligtaran. Ganon din pag, pag binaligtad nyo magkakaroon din siya ng numero pagkatapos babalik siya sa zero. So kung checkin natin siya sa 200 ohms hindi niya kaya chicken itong 150 microfarad dahil napakababa ng microfarad niya dahil sa napakababa ng microfarad niya hindi na siya kaya ng 200 ohms kaya lalagay natin siya sa 2k or 2000 ohms okay so may numero na siya at nung kung mapapansin nyo nagkaroon siya ng numero Pagkatapos biglang nag-zero siya. Kung chechecken nyo ito sa analog tester, papalo siya. At pagkapalo niya, babalik siya sa zero. Babalik yung palo niya hanggang mapunta sa, siya, sa, zero. So tingnan natin, balik natin. i palo at saka zero. So pa para makita nyo, kung talagang gakaroon siya ng numero, itas nyo lang to, Lagay nyo sa 20k. Okay? At checkin nyo ulit. Kaya lang guys, mabagal naman siya. Bago siya makarating sa zero ay matagal. Ganun na naman ang nangyayari dito sa digital. Hindi kagaya ng analog tester na app, naman kataas ang setup mo, kapag check mo siya, pag pumalo siya, automatic babalik ka agad siya. Hindi ka digital, kapag itinaas mo ang numero dito, ang setup niya, so matagal, mabagal bumalik sa zero. So tingnan natin guys. Balik tarin natin. Kapag wala kayo nakita, balik na lang. Okay yan. So kung mapapansin nyo guys, medyo mabagal siyang bumalik. Pero bumalik naman, bumalik naman siya. Pero kaya lang, kung mapapansin nyo, ilang seconds bago siya bumalik sa zero. si ibig sabihin guys, good itong kapasitor na ito. Okay, tapos na tayo dyan. So, so ito naman guys, nasunod natin. Kapasitor din ito. Kalimitang makikita nyo ito sa electric pan at saka sa mga motor. I-set up natin siya sa 2000K. Dahil ang 200K guys, hindi niya kayang chicken. Ang ganito kababang uh, uh value ng kapasitor. So para ma maniwala kayo, ay ipakikita ko sa inyo na ito ay uh, hindi kayang chicken ng 200K. Ganyan natin dito. Tsaka isang dito. Kung mapapansin nyo guys, wala kayong makikitang ang anumang numero sa digital tester. So, ibig sabihin guys, hindi niya kayang chicken ang ganitong kababang microfarad sa setup na 200K. Kaya ilalagay natin yan guys sa 2000K. Okay? Para ma-check natin siya. Okay? So, ngayon, ito guys, kahit magkabaligtad, wala rin, wala ang problema dahil babalik ta rin talaga natin to para malaman natin kung yung uh, mga numero dito ay babalik sa zero okay so ngayon guys ilapat na natin to dito so kung mapansin nyo guys may nakita kayong numero, numero at biglang bumalik sa zero so balik natin guys see so good itong kapasitor na ito ngayon para malinaw dahil minsan baka hindi nyo kagad mapansin ilagay nyo siya sa 20 mega ohms para malinaw nyo siyang makita na siya ay magkakaroon ng numero at bumabalik sa zero. Okay? Pero medyo matagal lamang siyang makabalik sa zero dahil napakataas na ng ating setup. Kaya natin. balik natin guys. Kapag ka wala kayo kita balik nyo lang. Okay? So mapapansin nyo guys, medyo mabagal ang balik niya sa zero dahil ang setup natin ay napakataas yon bumalik na siya sa zero pero napakatagal bago siya nakabalik sa zero dahil sa ang setup natin guys ay 20 mega ohms na medyo mata, napakataas na okay kung mapapasin nyo guys bibilang siya ng ilang segundo bago siya makabalik sa zero dahil sa mataas nating setup okay pero good itong kapasitor nito guys magagamit natin to so ngayon guys tapos na tayo dito dito naman tayo guys sa transistor. So ngayon transistor na ito guys, gaya na sinabi ko sa inyo, ito ay may dalawang dahil sa loob. Ngayon ang problema guys sa digital, ito guys ay hindi machecheck ng ohmmeter. Sagad natin sa 20 meg para makita nyo na hindi talaga ito machecheck dito sa ohmmeter na ito. Okay. Sagad natin dito. Ito. Ito. Wala wala see wala so wala talaga guys wala kay makikitang anumang numero kapag ka naka set up siya sa ohms ngayon para ma check nyo ito kung yari ito i set up nyo siya sa tayod okay so ganun pa rin huwag nyo babaguhin to kapag ka nag tayo energy check ng mga ohms at saka ampere huwag nyo babaguhin to ito i permanente na kapag uh, hindi boltahe ang yung chechicken. Okay? Ngayon, nakaset up na tayo sa si diode. Pakita ko sa inyo. Malalaman natin kung yari ito. Baka natin. So, ang gitna niya ay negative. Tingnan natin itong tabi So, nagiging PNP siya guys pero hindi PNP ya guys okay so doon lang siya talaga pumapalo nagkakanumero. numero kaya sinabi ko guys kabaligtaran ang ang function ito sa analog sa kasi dito sa digital guys kakaroon siya na numero kapag ang positive nyo ay lalapatan nyo ng ng negative at yung uh, negative nyo ilalapatan nyo ng positive so gano na nangyayari guys pero ganun pa rin siya, hindi magbabago. Ang kon lang guys, kung makikita nyo sa analog, pumapalo siya pagkatapos sa kabila ay hindi. Yun yung guys na nangyayari dito, zero, pagkatapos may palo siya na, na numero. Okay, so ulitin natin guys. So nakita natin na ito ay may numero. At dito sa kabila guys, ay may numero din. So naka-steady lang yung black nyo sa gitna. So, pag binirigta natin yan, guys, dapat wala kayong makikita numero. Okay? Dito naman natin lalagay yung positive at dito negative. See? So, walang numero, di ba? Ibig sabihin, guys, gawa itong transistor na ito. Okay? So, guys, uh, inuhuli ko itong transistor na ito dahil ito ay switching transistor. Medyo masaya lang ang pag-check nito. So, ganun pa rin, guys, nakaset up siya sa diode sign. So ipakikita ko nyo sa inyo kung paano mag-check nito. Ang pag-check nito guys, hahanapin nyo ulit kung saan siya nagkakaroon ng numero. Wala. Tingnan natin sa kabila. Wala. So balikta natin. Ayun natin ito dito. Wala. Dito. Yun. May nakuha tayong numero. So, isang numero lang na nakuha nyo. Ibig sabihin talaga, switching to dahil ang normal na transistor ay may makukuha kayong tatlo may makukuha yung positive, negative, positive negative, positive, negative dapat yun ang makukuhat. kaya ito guys ay switching so meron tayong 18 dito pag dito, dito sa kabila ay 0 so ngayon kapag ka, dinadampi ko siya dito guys hindi siya nagbabago meron pa rin siyang numero Ibig sabihin guys, kapag gano'n na nakikita nyo, mali ang setup ng inyong probe. So, balik na yung itim, gawin yung positive o pulang probe. Okay? At ngayon, ito ngayon ang igala nyo. Para makita nyo kung talagang switching siya. Dahil dapat mapapunta siya okay. sa kaya, Okay? So, tingnan natin ulit ito. So, kung mapapansin nyo guys, so, meron siyang 34. Ngayon guys, kapag ito guys ay dinampi ko dito sa kaliwang paa niya, dapat magsisiro na ito. Okay? So 36 siya. So idadampi ko ngayon to guys, dapat siya ay magsisiro ngayon dapat to kasi idinampi ko na doon. Yun ang switching kung yari talaga to. Okay? See? So dinampi ko na siya. Zero. Ibig sabihin, good itong switching transistor na ito at nagsiswitch siya. So, para ma-check nyo uli siya, dahil wala na kayo kasi kayo makikita pang numero dyan. Kahit pag uh, lipat-lipatin nyo pa yan. Ang gawin nyo guys, ibalik nyo ulit itong itim na ito. Itong black probe sa gitna. Okay? Pagkatapos, ilapat nyo itong pula dito sa kanang paanya, At may makikita kayo ng numero. Okay? Ngayon, dahil sa sala ang setup nya, kahit yan ay eh, itouch nyo dito, Okay, at ibalik nyo, may numero pa rin yan guys. Ibig sabihin, sala yung setup ng inyong probe. So, para tumama yan, baguhin nyo, ilagayin yung pula sa gitna. Okay? Ilagayin yung pula. Itouch nyo ito dito. So, kung makikipapansin nyo, may numero tayong 36. Ngayon, kapag ka ito idinampi ko dito sa kaliwa, dapat magsisiro ito. Okay? Itampi natin dinapil ko na. So, dapat to guys ay zero. See? So, ibig sabihin, good itong switching transistor na ito dahil nagpapangsyon siya. So, ganun guys ang pag-check -che ng switching transistor gamit ang digital tester. So, ngayon guys, tapos na tayo dito sa mga PSN ito. At ang, uh, ang atin namang check-checkin ngayon ay ang ampirahe. Ito yung setup ng ampirahe. Kung makikita nyo, meron tayong uh, 200 mA, meron tayong 20 mA, meron tayong 2000 microampere at 200 microampere. So yan yung mga uh, amperahe. Yan ang mga numero ng amperahe. So ngayon guys, dahil sa maximum niya ay 200 uh, mA, so yun ang doon na lang tayo mag-set up sa 200 milliampere. So kung paano man na che-checkin ang isang bagay na tulad nito, itong uh, ilaw nito sa setup na 200mA, che-checkin natin itong ilaw. Ngayon guys, ang pag-check ng amperage ay kinakailangan, guys. mayroon siyang current o electricity. O oh, kaya nag-provide ako guys ng uh, 5 volts na na supply. Ito yung ginagamit ko sa pag charge ng aking uh, cellphone. So ang uh, maximum voltage nito ay 5 volts so dahil sa ito ay 2 volts at, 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 at ito ay uh, 5 volts uh, so ibig sabihin hindi niya kakayaning supplyan nito maaring masira itong LED kasi 2 volts ang kanyang numero ginawa ko guys, nagina ko siya ng 150 ohms na resistor 18 watts so uh, so ganito guys ang uh, pagchecheck ng amperahin itong LED lights na ito ang koneksyon na gagawin nyo ay ganito. So, ilagay natin to dito para malinaw nyo makita ang koneksyon, Okay. So, ito yung uh, positive nya. Kaya, ilalagay nyo rin siya sa positive probe. Okay. Lagay nyo dito. Okay. Okay, nakalagay na siya. Ngayon, ito, itong negative niya, ay idoktong nyo dito sa negative drain niya. Negative to guys, pula lamang siya pero siya ay negative. Okay. Okay, hawakan na lang natin guys. So, hawakan na lang natin. Ngayon, itong uh, negative probe niya, which is... Uh, kulay itim, ito, ilalapat nyo dito sa positive na sign. mayroon kumaya pa nyo, may, negative, may positive sign dito, ilalapat nyo itong negative probe nyo dito para lumingas itong itong uh, ilaw LED lights kapag lumingas na itong LED lights makakakuha na tayo ng amperahe yon so dahil sa lumingas na siya nakakuha tayo ng 114.4. So, kung paano nyo babasahin yan, ay naayon sa inyong setup. Ito, nakaset up kasi sa 200 mA at nakakuha ko ng 114.4 mA ang amperahe nitong LED lights. So, ngayon guys, dahil sa ito yung na miss ko nung uh, nung ipakita ko sa inyo ang pagbasa ng analog tester so ipakikita ko sa inyo ito ngayon kung paano ito check i -check itong uh, ilaw nito ito sa amperahe sa papamagitan naman ng analog tester okay tapos na tayo sa digital tester pakikita ko sa inyo saglit kung paano mag-check ng amperahe sa pamamagitan ng analog tester naging resulta kanina ay 114 okay 114 uh, milliampere okay ngayon dito naman natin checkin sa analog tester so kung mapapansin nyo ito yung, ito yung DC ampere nya so itong walang letter na nakalagay ito yung tinatawag na 0.25 ampere So, kung i-convert natin sa milliampere, yan ay 250 milliampere. Okay? So, kung titingnan nyo naman dito, kung dito naman kayo titingin, dito kayo titingin sa 250. So, itong 250, ayan ay magiging point, point na. Okay? So, imbis na 250 volts, magiging point 250 ampere na yan. Or, 0.25 ampere. So dahil sa milliampere, kaya magiging 250 milliampere, 200 milliampere, 150 milliampere, 125 milliampere, 100 milliampere, 50 milliampere. So ganun ang pagbabasa ng ng ampere dito sa ating mga numero dito. So ngayon, paano siya natin siya kukonek, co ganun din, kagaya din siya ng digital. Okay? Ikukonek din natin ito positive probe dito sa supply niya na positive. Okay? Pupulupot natin to dito. Okay? So, pag napulupot natin yan dyan, ito ngayon ay ilalapat nyo dito. Hawakan na lang natin to. Okay? Na ganyan. Okay, nakahawak tayo dyan. Dahil ito guys, kahit pula ito, ito ay negative. Malila ang yung pagkakalagay ng kulay. Okay? So ngayon, titi-checkin na natin. So pag umilaw to, makakakuha tayo ng amperahe mula dito sa analog tester. Okay? Lapat na natin. So umilaw siya. Kung mapapansin nyo dito sa ating uh, analog ay pumalo siya ng point 125. Okay? So ibig sabihin 100 25 milliampere. So doon sa digital, ang basa natin ay 114 milliampere. Dito sa analog ay 125 milliampere. Ito so, kasi nasa sentro siya. Eh. Kaya ang basa ko ay 125. So 125 milliampere ang nakuha natin sa analog tester. So, ganun guys ang pag-check ng ampere gamit ang analog tester. At naipakita ko nga sa inyo kanina yung digital kung paano naman siya gamitin sa pag-check ng amperahe. Sa so, dito na lang guys at nawa ay may natutunan kayo sa bago kong uh, tutorial. At bago ako magtapos ay gusto ko mag-shout out doon sa mga taong uh, patuloy na tumatangkilik sa akin at higit sa lahat doon sa uh, nag-request na ishout, i-shout out ko daw ang name niya. Ngayon, doon sa mga hindi ko mababanggit, pasensya na kasi napakadami ninyo para banggitin ko lahat. So, uunahin lang muna natin yung mga taong uh, gusto magpa-shout out. Ngayon, kung gusto niyo magpa-shout out, uh, sa susunod na video ko bago ko gumuwa ay mag-request na kayo sa akin. Magsabi na kayo na kumaari ay i-shout out ko kayo sa video ko, okay? So, ito po yung nagpa-shout out. Shout out uh, po kay Lawrence Sahul ng CMD Department Mandalu yung city. Ganon din po kay Arar Labago at kay Angel Manson at Eric Maganto. Maraming salamat po sa inyong lahat at nawa po kayong tumangkilik ng aming video. Yun lang po at magandang araw sa inyong lahat.